Guys, good morning. Kasama ko si Nonong. Ito. Masyal kami sa Apo. At kasama ko si Irene. Uy, magkaway ka man. Hello. Para mga napilitan tong kasama ko na to. So, mag-aapo kami ngayon. Nasama ko si Nonong. Pasyal ko si Nonong dito. Okay, 7-Eleven. Ito, marami kang mapagpipilian dito, guys. Uy, 50 pesos. May 20 pesos. Mga ukay-ukay. So, may Avon. Nanay. Dito. Lambot na shorts. Ay. Ito, maraming pagpipilian dito, guys. Ito yung mga pambata, oh. Apo. Pag Friday, ganito yung sitwasyon dito, matao. Maraming tao. Wala ba akong makakasalubong dito nakakilala? Ito, dito may kapote, oh. Long sleeve, no? Sando. Hata sando rin ay. Ayun, no, sando nong. Gusto mo yung ganito, no? Ito, no. Sino, no? Oh, bakalan na. Ayan guys. Pero kapag hindi araw ng Apo dito, tahimik yung daan na to. Malinis. Nakakadaan yung mga sasakyan. Pero pag araw ng Biyernes, ayun, maraming nagtitinda. Ay. Sige, hello kay pasok lang. Maraming pagpipilian. So, ito guys, oh. Makulimlim, maambon-ambon. Ayun ang mga shorts dun, oh. Pambata. So, maraming pagpipilian dito. Pera lang ang wala. Oo, pera lang ang wala. Ayun, oh. Ayun, oh. Hoy, libre halukay. Para sa buhok mong garutay. Ayun, oh. Mga sando. Ito, mga tela naman itong dito. Tela, may mga belt. Okay, dito naman mga tsinelas. Red tsinelas. Aw. Pagpapawisan. Ayun, oh, tsinelas 50. Ay, may kapote. Na anong malilyari kang kakong cellphone at bala mo lalabugya. Okay, pili tayo dito. Ito mga sapatos dito guys, oh. Okay, diretso lang tayo. So yung iba nagbabaklas o naglalagay. Okay. Oh, ayan, oh. Ay, may mga tanim si ate. At eto, meron silang mga halaman. Ay, ususero talaga ako, no? At dito naman ay may mga alahas. Alahas. So dito sa Apo, maraming sideline dito. Marami ka pagpipilian dito. Yan guys, oh, mga alahas.
Okay. Ayun. Dati nag ano, hindi pa ba tayo magpass? Hindi pa. Okay, maraming sideline dito. Basta marami kang may offer. Ayan nong, pwede yan nong. Meron pa tayo dito sa loob. Oh, magkano dito nyo, bossing? Dalawa 150 boss. Dalawa 150. Mga sando natin. Plus size po yan sir, malaki po size nila. Meron pa ako naka-display sa loob. Dalawa 150 raw. Dalawa 150. Sige nong. Yung nasa loob. Ano pa? May mga shorts ka rin? Ito sir. Wala. 50-50 mga shorts natin. Ito na ako, 50-50 ra. Ayun. Ito guys. Mga shorts. Halagang 50. Ano? Pass? Okay. So, balik na lang daw. Okay. So, marami racket dito guys sa ano, Apo. Basta marami ka lang may offer na paninda. Madiskarte ka. May kitaan dito. Okay. So, ang ginagawa nila dito, kumukuha sila ng paninda sa Manila, sa Tutuban, or basta sa bultuhan ng kuhaan nila, binibenta rito ng retail. Iwas-iwas sa mandurukot. At pili tayo dyan. Ano wish na ito tol? Okay. Op, mamili na. 50 na lang yung mga short ha. Yung mga pants natin dyan, 50 na rin. Oy. 32 boss. Ikaw nong, sukatan mo muna nong ha. Okay, pipili raw si Nonong. Ayun o. Ayan si Nonong. Kapatid yan, kuya yan Irene. Si Bayaw. At ayun si Irene. 34. Mura naman ha. 20-20 na lang daw ang mga pants. Ayun sila Irene. So, babalik na lang daw kami. Hanap dalaw ng iba. Diretso raw kami rito, sabi ni Irene. Okay, marami sila in-offer na tela. So, lipat tayo rito. Saan tayo rin? Wala na yung nagtitinda ng shawarma. Ayun. Buy one, take one. Okay, may nakakapasok na tricycle. So, dito maraming opportunity rin na guys, no? Ay! Basta may offer kang paninda, produkto, pwede ka rito. Dati kasi nagtinda rin ako dito ng mango juice. Kaso, hindi ako nag-survive. Hindi kinaya ng powers ko. Nabasag yung galon. Dahil sa single na bike lang yung lalagyan ko. So, dito kami nagtitinda. Kasama ko si Ate May sa daan na yan, no? Si Ate Myla. But now, it's alright. Naka-move on na ako. So, ganito karaming tao rito guys. Ayun, marami ring opportunity sa mga kawatan, sa mga mandurukot. Ayan. Nong, okay ka lang Nong? Okay. Ayan, no? Ito, marami silang ino-offer, no? 20 lang daw. Oh, ayun, nag-offer din siya ng walis tambo. Si mother. Basta madiskarte ka lang. Kung saan maraming tao, doon maraming kita. Kasi marami kang may offer kung anong meron sa'yo. Yan ang kanyang ino-offer, yung Renolium. Pang ano sa lamesa.
Okay, ang daming pagpipilian dito guys, oh. At ito yung ating market guard sa Nicolas Public Market. Ayan. Hindi naman ito security guard. Sila yung nagme-maintain ng luwang ng daan. Okay. Ayan guys, oh. Ayun. So palabas sa amin, itong daan na to, tuwing Friday lang matao. Ganito napupuno yung paligid. Pero kapag ordinaryong araw, Monday hanggang Thursday, maluwang to. Hello papi. Eh nag-offer sila ng aso. Okay. So maaga pa. Normal na guys, oh. Oh, tana. Meron pa dyan, oo. Oo. So, dito tayo. Ito, hanggang dito yung inaabot ng apo. Pero mas marami sa loob. Ayun rin, no? Ay. Tabi ka lang, tabi. Ayun, nag-offer siya ng juice. So, Ren, tricycle sa likod. Okay. So, Pawn House. Ayan si Pawn House dito. Si may Bibo. Hello. Dito naman mga surplus na made from Japan or galing sa Japan, no? Sino? Wala na? Okay. Ito yung likod ng Jumbo Genera. Dito naman tayo sa loob. Ayun, nandito sila Irene. Dito kami bumibili ng aming mga dress. Okay. Okay, pili kayo ha. Dito may mga pantalon. Ayan guys, so mga pantalon halagang 150. Murang-mura na. Mga pantalon lahat yan. New arrival 150. Okay. 150. Lahat yan. Kung ganyan karami pantalon ng collection mo sa bahay, nako, kahit isang linggo ka hindi maglaba. Ayun, oh. Dito naman may jacket sila, oh. Mapaporma rin yung jacket nila. Ito sa girls, pampasexy. Charan. Crop top na jacket. 200 pesos lang yun dito guys. Ay ano ni? Okay, mga jacket sila pa tayo rito. Ito ay may mga hood. Charan. Ayan, maraming pagpipilian. Nauso na itong ukay-ukay dito. So sa pagiging practical, okay din to kaysa sa gagastos ka ng pagkamahal-mahal na kulang sa budget. Dito ang swak na swak sa mga ukay-ukay. Oh, 75 pesos. So, branded na sila, kaso nga lang medyo used ng konti. But it's okay. Oo. Paputiin mo na lang, laban mo lang, kagaya niya, no? May presyo pa rin. Okay. Apo ulit. Ayan.
Dito medyo konti lang yung tao, na halos nasa loob yung mga tao. Okay, diretso lang tayo. Tingin-tingin lang tayo sa paligid. Uy! Uy, tabi kayo. O, dito naman nakita si Nonong. Dito sa may tapat ng 7-Eleven. You're the only one. Ay, may mga shorts yata dyan, no? Ay, matalas talaga ang mata ni Nonong. Parang agila. Sige, pili lang kayo dyan. Ayan yung mga paninda rito sa Apo. At ayun, may nagbebenta ng walis. At 7-Eleven. Okay. Hindi pa rin daw nakita ni Nonong yung kanyang hinahanap. So, inikot na natin. Galing tayo roon. Pupunta tayo rito. Ngayon si Irene, no? Okay. Ayan naman si PNB. Okay. Si Benan Hardware. Si Apple Mart. Okay. So, dito medyo konti lang yung tao rito. Halos yung concentration ng tao sa loob ng Apo. Kasi maraming pinagpipilian doon. Dito marami ka rin pagpipilian. Ayan. Kagaya nandyan, no? Mga plasticware. Okay. May M. Luwelier. Shout out Rona. May pipino. Shout out kay Rona. Mahilig kumain ng pipino si Rona. Okay. So, si Mercury Drug. So, saan tayo niya rin? Okay. Bakalong. Bakalong sa bakalong mo. So, ito guys, oh. Kung natatandaan nyo itong lugar na to. Oh. Ayan. Ayan, si Otis. Ayan si Otis, oh. At si System Plus. System Plus Angeles. Okay. Ay. Okay, dito raw sa may tsinelas. Ran, bakalan din ako ng tsinelas. Oo. Guys, dito naman pwede kang makabili ng mga school supplies dyan. QLT. Pagbultuhan, mas makakamura ka dyan. Mga art paper, typewriting, lahat basta school supplies, meron sila dyan. Katabi niya yung South Star Drug.